What's up mga kapatboy? So ayan, nandito kami ngayon sa Jimenez. Ayan, bike muna kami bago i-meet up ang aking friend na si Papi TV. Ayan, biyahe pa muna siya galing sa Lanao del Norte. So ayan, kita-kits mamaya. Playlist. Ayan mga kapatboy, meeting tayo dito sa labas kasi si Papi TV nagtuwa na yan sa sahod niya. Bay, musta bay? Salamat kay bay. Nakita kita bay. Ang friend na si Papi TV. Ang akong idol. Yon, what's up mga amigoy? Welcome sa Fatboy TV. Alright. Eh mga kapatboy, oh. Mayaman ang ating friend. May kotse na. Ayan, kaka-withdraw lang niya. Visit mo kami, mahalala talaga. Driver ako, ganda. So ayan mga kapatboy, no? So nandito tayo ngayon sa sa sasakyan sa ating friend. Sa ating friend na grabe tuto kaning ko ani. Perti kadato na gid atong amigo. Amigo gid niya ni sa una pa. Ting karon dugay-dugay namin nga wala nagkita kay basin busy po siya ang live. Nana siya sa laing lugar. So ayan. Tapos busy na po siya sa yang mga shooting kasi sikat naman, sikat na. 90 subscriber, hindi sikat. Sana all. So ayan, nandito kami ngayon sa sa Quick Fix Racing. Quick Fix Racing. Quick Fix Racing. KG Graphics, yan. KG Graphics. So anak po niya sa tagyan sa G-Boy Motovlog. Yes, G-Boy Motovlog. So ayan no, ayan no. Ayan si si yung mama niya si Jacqueline Jose. Ayan, medyo busy siguro, busy sa pangisda. Ade! Aray, sige kong isda. So ayan, ayan si yung mama ni ni G-Boy Motovlog, busy siya sa pangisda. Malawag. So ayan, punta tayo sa kanyang shop. Grabe ang init. So tingnan mo. G-Boy Motovlogs. Ito yung shop ni G-Boy Motovlogs. Ni Kaloy Quick Speed. Ya, tadi si kay Goy. Isda na pagka? Oh, binulang isda ka. Ang quick fix akong giwatan. Ara. Shout out si Mananap. Naglibog ko kuha niyo sa ano. Manyak, pag ikaw magbuhat og channel, manyak ang tawag sa mga viewers. What's up mga kamanyak? What's up mga So ito yung papa ni G-Boy Motovlogs, ang ating idol. So ito yung mga ang shop nila. Nakasama po. Daming mga accessories. Wala ko, may abot ka. So ayan mga kapatboy, may bago na naman tayong Quick Fix Apparel. Ano lang malangalan na. So ayan, meron tayong G-Boy Motovlog. So tapos meron na tayong Quick Fix Racing na cup. So ayan, so kompleto na yung meron na tayong t-shirt. Tapos meron pa tayong Kalo. cup or kalo sa Bisaya. Kanibay. Kanibay nindot bay. Dili bay, akan niya kami nakuha ko. Yo, what's up mga amigoy? Si Fatboy, Faith, Papi TV, and also G-Boy Motovlogs, yo. Para visit sa lahang mga channels. Nakalaan. Okay kayo. Sikat na Papi TV bay. Papi TV! Sponsor by KG Graphics. Yan, KG Graphics o Quick Fix Racing. G-Boy Motovlogs, ay kalimota. G-Boy Motovlogs ay subscribe. Pero unsa mong gan yo ineng mag-trail, Paul mo Ineng motor. mag-trail, Paul mo kog motor. Alright!
Nadungga na ha? Nanay tagiya. So sa next trail, pahula mo. Pili, unsa na mo to siya? Hala! YZ ba? Ayaw na, ayaw na. Kailan? Kala ka na sa XRM kay basi dili makaya sa power ba? XRM. XRM lang sa hindi makaya sa power. Ichatin ako. Bay, unta no? Si Ate Jing ba Paul mo? Tako mo to na mag-trail. Ato ito, pangulang. Pero, vulgar ka. Asa to, may palpa? Oh, well, pa daw. Ayan. Ano. Okay na eh. Dito pang trail. So ito mga kabat boy. So, Okay kayo, pang-trail. Pwede na pang trail. So sasama na ako kay G-Boy Motovlogs, mag-trail sila. Sama So, yung rider na pamilya niya. O rider na ako, rider. Alright. Okay. The life of vlogger. The life of vlogger. Karon, saan may istorya nimo nga 1K subscriber na ka? Aw, malitayon kayo to. Alam mo, amawa din mo. Ayaw pa. So, big shoutout sa tanan, subscribe. Oh, shout out. Mega love, mega shout out. Salamat sa tanan nga nag-subscribe. Alright. 1K subscriber na dahil si G-Boy Motovlogs. O, ayaw mo kalimte. Excited pa mi nga mo post o daghan pang video. Labisayo lang gyud. Okay. Para to, daghang salamat og salamat po sa pagbisita sa Quick Fix Racing. Alright, mga amigo. Ay, di naman na akong channel na. Sorry. Oh, ayan mga kabat boy ha. Nakita mo na yung mama ni G-Boy Vlogs at yung papa niya. Diba? Sobrang pogi at mga maganda. So ayan ha. A few minutes later. So ayan mga kapatboy, kakain muna kami kasi payout ng ating idol na si Papi TV. So dito kami ngayon sa sa Frito. Sa Frito. Mga kapatboy, nandito tayo ngayon sa Frito. Ayan. All you can eat chicken wings. Mga kapatboy, it's kainan time. Spicy buffalo wings. Spicy ba mo? No. Spicy. Original. Soy great. Soy great. Mo ko na bago ito. Ano rin? Meron kaptulugan. Kaya meron silang free na French fries sa may kanin na sa halagang 199. Kaya na salamat ta kay Papi TV kasi naka-payout siya ngayon. Iba talaga pag YouTuber, sikat na. Ano, bupalo ni Bay? Bukal. Hindi namin. Ano yan ba? Soy glaze. Ano yan? Kaya kini malutuan ba yun? Rito ram yung ba ito? Pagkakain ng sauce. Nakaprito na daan ka na.
paminawang sa magmukbang. So ayan mga kapatboy, tapos na din kami kumain. Yan o. Tingnan yung mga bones or bukog ba yun? Sa Tagalog o sa Bisaya, di ko alam. So ayan o. So may ang ating idol na si Papi TV. Yo, what's up mga amigoy? So ayan, sa lahat ng mga nandyan, sa lahat na nanood, maraming salamat Shout out sa mga Fatnatics ko dyan at sa mga super chatter ko. So ayan sa lahat na hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe Fatboy TV. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan, bye-bye! Fatboy TV.